Hello! What's up mga Kalingatong! For today's video, i-share ko po sa inyo paano laruin itong larong Splinterlands. Yung mga basic na mga tips po yung i-share ko sa inyo for newbies kasi newbie din po ako. <laughs> First is, yung nagsisimula po ako, at least mga dalawa lang po yung ipanala ko sa 20 battles So ang hirap kaya yeah. yun, nag-research ako tsaka yung mga konting experience paano manalo. Okay, i-share ko pa sa inyo. So punta muna tayo sa cards. Sa larong Splinterlands, may pitong elements po. First is yung fire. Fire element. Ito po yun silang mga cards under the uh, fire element. Next is water. Water type na mga cards. Ito po sila. Next is earth. Ito po yung mga earth type. O earth, earth element type na mga cards. Okay. Next is life element. Ito po sila. Nandito po si Lola Remedios. <laughs> yung takapagbigay ng Ah. Uh, uh, ma healing powers. <laughs> okay, next is death element type. Ito po. sila. Okay, next is dragon. For beginner, ito lang po yung makukuha natin na card for dragon, no? Summoner siya, si Drake of Arnak. Pag siya yung pinili mong summoner, ito yung skill na ibibigay niya. All friendly monsters have plus one armor. And last but not the least is the neutral. So, any card deck that you choose, kahit fire type ba yan, water type, earth, life, death, or dragon type, available sila. Pwede silang gamitin ang mga neutral type na mga cards. Okay? Focus tayo dito muna sa Fire. Okay. Sa so Fire element type, dalawa po yung uh, summoners nila available for beginners. Ito po yung si Malric Inferno at saka itong si Fire. Ang skill na bigay ng uh, binibigay ng Malric Inferno is ito. All friendly melee attack monsters have plus 1 melee attack. Anong ibig sabihin yan? kaya sample, itong si Magmatrol. 1 lang yung damage niya. Pero pag ang pinili mong summoner is itong si Malik Inferno, magiging plus 1 yung uh, damage niya. Imbis na 1 lang yung damage niya, magiging 2. So, yun yung ikaraganda ng itong summoner na si Malik Inferno. Tapos, next is itong summoner na si Fire. Anong bibigay? Anong anong skill na binibigay niya sa mga uh, kasama niya? Pag ito yung pinili mo. Ito. All friendly monsters have plus 1 speed. So mas mabilis yung pag-atake nila kaysa dun sa kalaban. Parang sample parang 2 is to 1. Dalawang atake niya, iisa pa lang sa kalaban. Ito 'yun. Plus 1 speed. Kita nyo yung speed. Ito yung speed doon. Oh, Nasa yung parang blue. Yan yung speed nila. Sample ito si Serpentine Spy. Mabilis, mabilis yung speed niya. Parang ito, 3. Plus 1 speed. So, yung kalaban, isa pa lang yung atake sa kanya. Parang nakalawa na. Maka, it, tapos maganda yung skill niya. Oh, si Serpentine Spy. So, i-explain ko muna sa inyo ano yung magandang combo dito sa fire type na deck. Pag pinili nyo itong si Maldic Inferno or si Pyre or Pyre, ito yung magandang tank. Si Living Lava. Ito yung skill niya. Shield. Reduce damage from melee and range attack. No? Maganda yung ito yung siyang number one talaga na ginagawang tank sa mga fire type. Sunod na pwede mong gawing tank din is ito si Cerberus. Pag maliit yung mana cap, no? usually pag mga 12 mana cap, ito yung ginagamit ko si Cerberus. Kasi malaki yung health niya, 5 plus yung damage niya, okay din, two. Plus, ito yung nakaka, uh, kinaganda niya ng Cerberus is ito yung skill niya na heal. restore a portion of the monster's health. Okay, next na usually combo ko itong si Living Lava tapos si Cerberus tapos sinasabayan ko ng Fire Elemental ito. Kasi maganda si Fire Elemental kasi range siya tapos itong Skill niya na blast does additional damage to monsters adjacent to the target monster. Sample, pag inatake niya si Cerberus, madadama si Pete Ogre. Plus 2 oh ito, 2 yung damage niya, so minus 2 yung damage niya dito kay Cerberus plus minus 1 naman pag kay Pete Ogre adjacent niya. Minus luck. Madadamay. Tapos kino ko Usually, magandang pang combo is ito si Serpentine Spy kasi mabilis yung atake niya tapos masakit kasi plus 2 yung damage niya. Tapos, ang ikinaganda ng skill niya is itong opportunity. Monsters with the opportunity ability may attack from any position and will target the enemy monster with the lowest health. So, sample eh. Yung lowest health na nasa deck ng kalaban is si ano, yeah, sample itong Usually, nasa likod ito. Ice Pixie. One lang yung health niya. Yan yung unang inaatake ng card na si Serpentine Spy. Opo. So, okay. Ito po. Seven Mana Cup. Living Lava. Tapos, Cerberus. Fire Elemental. Tsaka, Serpentine Spy. Magandang combo. Yan po sila. Pwede rin po, pag medyo malaki yung Mana Cup, Lagay natin to si Cobalt Miner or tsaka ito si Fire Beetle kasi maganda tong Fire Beetle kasi dito sa skill niya. Targets enemy monsters with range magic or no attack that are not in the first range. So, dyan lang po muna. Tayo para sa far type cards na combo. Ito po, Living Lava. Pero pag konti lang yung manakap, is ito si Cerberus gamitin mo. Cerberus plus si Serpentine Spy. Basta, huwag niyong tatanggalin talaga sa deck nyo yung si Serpentine Spy. Maganda pang one hit ng mga card na nasa likod. Okay. Dito lang po muna tayo. Next video is sa water type naman tayo. Ito po. Okay.